What is up? Welcome back to another video. Pero ngayon wala tayo sa motor. Nandito tayo sa aming magulong garahe. So pasensya na sa garahe namin. Tonight, meron tayong i-unbox and susubukan na install. So naka-order tayo ng crash guard and skid plate para sa ating Multistrada V4. So ang end up natin na bilhin na crash guard is Outback Motortek. So ito yung box niya. Ito yung box. Subukan natin i-unbox to and try natin install kung kakayanin ng ating powers. So hindi tayo masyadong handy sa mga ganito, pero meron namang YouTube University. Meron tayong konting gamit na I think kaya naman ikabit. So actually ang goal ko lang tonight pala is skid plate. Kasi naka-order na rin tayo ng ilaw na ikakabit sa crash guards. Pero I think next week pa ang dating nun. So inisip ko huwag na muna ikabit yung crash guard para isang kabitan na lang kung matatanggal ng fairings para sa ilaw. So unbox tayo. Wow, medyo mabigat siya. So ito yung skid plate niya. So it comes with, I guess, harness dito, hardware. So saka itong skid plate. So I think Australian brand siya. Outback Motortek. So I think Australian brand siya. Yung mga video na napanood ko, ang testing nila talagang dinadrag nila yung bike. And nag-hold naman yung pyesa. So solid naman yung build. So subukan natin kabit ito muna itong skid plate. And then try natin kabit yung crash guard. Pero ito, tilipin mo natin yung hardwares. So ito yung hardware ng skid plate, brackets, ito yung bracket for the driver's side, left side, wala pa ng driver's side saka passenger side dyan. And sa right side. Okay. Ito dito ikakabit yung skid plate ay yung crash guard sa extension na to. So saan na yun? Ito yung mga tornilyo. So kanina natanggal na natin yan. Actually karating lang nitong ayaw itaas ng cameraman, hindi ako kita sa video. Karating lang nito kaninang umaga, ay ngayong hapon. So tinanggal ko na yung skid plate kanina. So ito yung hardwares niya. Dalawang spacer, dalawang G's, washer,
Dalawang mahaba. Isa nito. Ito. Yung pare-pareho. Yun. Yun. Alright. Susubukan natin i-kabit to. Let's go! Okay na siya guys, nakabit na. Pero feeling may isang kulang na tornilyo lang. Hindi ko lang kung nahulog dito o talagang kulang yung pinadala nila. G's, isang G's. Pero okay naman. Kapit naman din. Kahit wala yan. Kapit na lahat yan. So, ito yung tsura niya. Ewan ko kung makikita niya pero gabi na kasi. Ayan. So ayan yung tsura ng skid plate sa gilid. Pogi din. Sabi na sa picturean bukas kung may araw na. Ano sabi, 12 o'clock na dito AM eh. Pero try natin. So actually gusto ko ikabit yung ano eh, crash guard eh. Kaya lang baka next time na pag dumating na yung ating ilaw na in order. Siguro sa next video na rin yun. Hindi ko alam kung gaano katagal to pero try ko picturean bukas ng umaga. Yung or ko na ng video yung ating skid plate. Alright, until the next one. Laters.